Naadal tayo kakabsat, iti Domingo, iti umuna ken may kadwa, nga enjoyment iti panagbiag, nga blessing iti Apo actually, but this blessing is also a test. Kadagiti naglabas, ti series of lesson tayo, why God allows problem. So naisuro kada tayo kakabsat, our biblical Christian mindset, no maipapan kadagiti problema, sufferings, ken trials, iti panagbiag. Advantage tayo kakabsat, kasi amu tayo ti mind of Christ. God knows everything. Sakbay nga dimteng ti problema, jay ka kangitingitan ti problema, kasano nga masolusyonan ta problema, amu iti Apo. Kat ti advantage tayo, adda kada tayo iti panunod ti Apo, gapo kada ito sa una. Amen? But, numan pa many of us actually, amu tayo digidjeng nga points on why God allows problem, but time and again, masapul tayo't mapalagipan. And we praise God for those reminders for our remembrance. The other kind of test is not suffering. It's not about trial, hardship, difficulty, the loss or grief. No. The other kind of test is about enjoyment. So kaya't ko kakabsat nga i-share kada kayo, di kito'y sumagmamano. Nga mabalin tayo nga enjoyin nga blessings iti Apo, nga masapol nga ay wanan tayo ti puso tayo. Let's guard our hearts and our mind because these blessings are not a blessing if we do not have the right heart. Anat imo na nga naadal tayo di Domingo? What other kind of test have we learned last Sunday? Number 1 is work. Work is a blessing. But it becomes a problem when you lose your priority. Hello? Into ti Apo ta trabaho, haan nga tapnon mayadayo ka kenkwana, ken maawan iti panagserbim kenkwana, no di ka tapno adagserbi ken ka, ken adadapay nga makatulong ka ti panagserbim iti Apo. Now, how many of you today are working people? Itayag naman ti imana. Adaming pagubraan nyo. Okay? You have a job. Taas ang kamay. Halang nga work nga dito, opisina, negosyo, at pagsapsapulam, livelihood. Please raise your hand. All over the Zoom, let me see. Okay? Magipagtayag kay ti ima yung absat. Alright? So, again, higher please. Higher. At pagubraan nyo amin. Okay? Higher. Okay. I look at this crowd this morning is around what? 40% are working people. 40%. How about lawag? Kitakman dito lawag. Let me see. Working people in lawag. Tayong nat ima na. Working? At the livelihood yo? Okay. 30%. How about pasukin? Pasukin. Alright? Pasukin. Get ready with Australia. Kita mo si Guden Kevin. Agalibtakan. Ayon. 40% of you are working people. Very good. Australia. Lahat. Okay? Ni Irma is still studying and praying that soon she can also have her work. Okay? About, ano pa niya duma? Bintar. Okay? Bintar. Sino ti ada work na taga Bintar? Agup obra. Okay? Working kayo? 25%. Alright? Sarat. Come on, Sarat. Working. Michael, good morning. Oh, John Paul, okay? Ni John Paul kat mistro, dita Sarat, for your information. Agisursuro, dita Sarat National High School. Itayag mo man tayo, Imam John Paul. Okay, thank you. And then, Dingras. Sino sa inyong working dyan sa Dingras? Dingras. Okay, maraming salamat. Alright. Now, sino kada kayo kakabsat nga working, kada kayo nga nagitayag ti San Nicolas pa gayam, sorry, San Nicolas. Okay? Almost everyone working. Okay, question. Kada kayo nga working, sino kada kayo ti ada ministry na ti church? Sino ti ada ministry? Yeah. Okay, let me name some few. Umay kay tumultulong agdaldalos, asir ka, tumultulong ka agsundo, okay? Tumultulong ka iti panagipak ni after the service, you help in the music, in the AV, anything that concerns
Deti church tayo, dagiti trabaho, tapnon maaramid ti serbisyo kung dumapay. Kung among of you, music ministry, choir member ka, at the ministry ti church, tayag naman ti imana. Directly involved ka, aside from prayer. Prayer, every one of us can do it. I'm talking about the personal involvement in ministry. Raise your hand. Okay, bakara. Kagudwala ang kakabsat. Kadigiti nagitay, ti imana itay, only half of you are involved in the ministry. How about lawag? Let me see. Dito kat hanga ti pabainang kayo kakabsat nga di ka nagitayag kat mapabainang ka no. Mabaing ka ti apo. Okay? Lawag. At the ministry yo. Okay? Maraming salamat. Pasukin. Pasukin. At the ministry yo. Very good. Okay? And then, ano tayo sumaro nun? And the rest of you. Now, why am I asking that? Basically, before I go to my second point. I am asking that kakabsat because haan nga dapat rason di ka dati trabaho ka negosyo tayo nga hantay makapag-involve iti ministry. Iti tinawat mo ti Apo, Lord, ikanak job, ikanak negosyo, ikanak livelihood, inikan na ka iti Apo. Han na inted ti Apo dayta tapno mapukaw ti panag-ministry ken kuana. Because if that happens, your formula is subtraction. It's the formula of replacement. DJ time mo nga para ti Apo, nasukatan gaputa da trabaho mo. It should not be replacement. It should be additional. So you should have more grace to have another work. So the ministry ti church, parabor ti Apo. Idinikan na ka ti trabaho, parabor man ti Apo, hanga DJ, grace na kin ka idi, tapno ma-involve ti ministry, kat nasukatan ti grace, tapno makapagtrabaho ka. It should be an additional grace. Blessing is an addition, not subtraction. Let me say it again. Blessing is an addition of grace, not a subtraction of grace. Ulitin, ti blessing kakabsat, kat panagnayon ti parabor, hanga panagkisay ti parabor. DJ member, nga at that time na ngagserbi ti Apo, hindi nagkatrabaho, han na makapagserbi ti Apon, kat jela tatrabaho nan, that is subtraction of grace. Replacement of grace. Hindi po ganyan ang sinasabi ng Bible. Ang biyaya ng Panginoon is abounding. It's more than enough. If God gives you the grace to work, He gives you the grace to be involved in the ministry. Sinubok na ka lang iti Apo. So work is a test. Now, the real issue here is not awang ngamin time ko. Kasi no awang time mo ko na, you have time for your family. You even have time for your friends. Why don't you have time for the Lord? At the time mo nga mapanagpasyar, at the time mo kadigiti friends mo, at the time mo kadigiti karubam, at the time mo kabagyam, at the time mo ti trabaho, api awan time mo ag-involve ti ministry. Do you know what is the real question? It's not time. Adayo ngamin, okay. Api no mapang kamakidaya, makadanong ka? No Fort Ilocanda, kayam nga iremedyaran? No mapang kamakitsenda, makadanong ka mo ta tsendaan? Apay ti church saan? Distance is not the problem. So time is not the issue. Distance is not the issue. Do you know what is the issue? It's priority. A sense of what is valuable to you. No awan king ka ti patag ti ministry, hamon to may involve ti biyag mo ti ministry. No hanga napatag, no napatag king ka ta trabaho, napatag ti trabaho, we are not discrediting the value of work. Napatag, isor ngayon to di Apo king ka, it's valuable. Pero no awan patag king ka di ministry, aging ga, listen to me, aging ga, nga awan king ka, iti panangipatag mo, jay trabaho, iti Apo, you will never get yourself involved, much less to sacrifice. Narigat ka makapagsakripisyo. Naawatan nyo kakabsat. So nga ti question today, ti nga bigat, do you still have a heart for the ministry? Sino kada kayo ti adapuso na nga agserbi ti Apo? Sino kada kayo ti halang adapuso na nga agserbi ti Apo, adapanggap na nga agserbi ti Apo? Kasi no talaga awang plano nga agserbi ti Apo, hanggang makapag-serve. No planom ti agpasyar, makapasyar ka. No planom agpa-Robinson, makadanong ka. No planom ti mangan, makapangang ka. No awang planom nga agserbi, hanggang makapag-serbi. You realize that? So sapay ko makakabsat na ma-realize tayo ko na tayo, Apo, I'm sorry. I had my priorities wrong. Napatag ti trabaho ngam napatpatag dapat ti ministry. You have to realize what comes first. Matthew 6:33, live up to that.
But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added. Amoy nakasaksagit nga dinggan ti Apo kakabsat. No masapul na ka ti ministry, kat ti isungbat mo, busy at. Nakasaksagit ti Apo deta. Masapul na ka ti Apo, masapul na ka ti ministry, masapul na ka ti trabaho ti Apo, tapos ti isungbat mo, busy at. Nakasaksagit ti Apo. Kaya't mo ti ikararag kung ikatan ti Apo ta trabaho. Hanak nga gikararag ti lunod kakabsat ngam, teste. If you cannot be trusted with a blessing, sumapul ti Apo ti sabali, nga mabalin na nga pangitalkan dayjay nga parabor kakabsat, kasi amo na nga no italkan na dayjay nga parabor, adada nga ma-honor ni Apo Diyos, keng kuhana. Naawatan nyo? And another thing, pagdating sa trabaho mga kapatid, adaka ta trabaho, hamulip-lipatan. Remember this, folks. Wherever you work at the school, you work at the office, you are an extension of your church. You are an extension of your church. I praise the Lord. Tadigiti kakabsat, look, adult teachers tayo, they are finding ways so they can invite me to preach to their class. Ngayon, mga kapatid, hindi lang, sa totoo lang, the reason why I speak during the baccalaureate service in MMSU, well, haan nga tayo panangidown ko kada kayo nga members tayo nga that MMSU. At awang kayo mo't pa position. But Brother Marvin Lutrania is a member of BBC Barani, Batak. And he is a part of the committee nga agmi-meeting para ka DJ baccalaureate service. Kat dating nga kabsat, kunana, gaputa ma-concernan because every now and then, padi tilatat papapan. Anyway, adamot padi nga media actually. Katatan kakaputa, member iso na J committee, nagkaroon ti idea, this is now an opportunity. Nga pastor ko man ti ag-preach iti baccalaureate service. Amoy nalagip na kakabsat siya. Kasi kunana, pastor, alahamot nga ti panangipangatok ti sarilik, but it's according to him. Amok pastor nga maaramat na kay ti Apo. You have the ability to speak and you can speak to those people. So katinawagan na kakabsat. Katang ko pa kinitkita no, the schedule ko idi, but that's for me an opportunity ko na, Brad, I consider it, but I will let you know tomorrow. So I prayed. The following day, I called him back and I told him, I'm accepting the invitation. Thank you for considering me. Baka nalipatan mo kakabsat, be careful nga masway na katatrabaho. I know that when you have a work, there are changes. But there is a difference between a change and a compromise. Changes, it speaks of there are adjustments you need to make, the schedule mo, the aramidam, etc. But when you are starting to compromise, that's a different story. No bumasit ti tiyempong para ti bagim, kaput ada trabaho mo, ngam di mo kayat nga maikat di ministry, there are changes you need to make, but when you start to compromise, that hurts God. You're failing the God who blessed you. You're failing the God. You are actually disappointing God who gave you that work. Naawatan niyo kakawsat? So sana we pass the test, we become faithful, even when we are enjoying a good work, a good job, promotions, opportunities. Remember this, you are an extension of your church. You should not, alam nyo, hindi dapat ikaw yung membro na you are one person in the church, you're a different person at work. No, wherever you go, you must always be a Baptist. Alam mo, isa sa mga, you may be a professional, but before God, you're a hypocrite. Professional ka, respetar na ka ti tao, sermam ko na daging ka, ngam ti imatang ti Apo, you are simply a hypocrite. Because you are a true Christian, no, dakati church, bukhagang Kristiyano, you speak like a Christian, pero nasa lubang kulo, iba ka pala pag nasa trabaho. So dapat kakabsat, wherever you are, you must be a witness for Jesus Christ. I really appreciate and I praise God. Now, hanga siya kakabsat, but as a pastor, I am blessed, I am encouraged, maka-encourage di pa nag-preach when you see members that they apply that lesson from the Bible. Another thing when it comes to work, kakabsat, listen to me. I speak of compromise. There are many temptations in the workplace.
But I'm telling you, haan nga amin nga good offers, naggapo ka na po Diyos. No maipanggap ti work, maybe as seemingly, no seemingly ko na, kas na nagpintas nga offer, but it may not be from God. So it might be a test to you. Susuutan ti Apo no, damot lang na adal mo. No may apply mo la di prinsipyo nga, nangruna ka da kay nga padak nga nag-grow ti church, Sunday school, Matthew 6:33, ita masubukan no talaga nga si magabsip king kati Matthew 6:33. Ano't Matthew 6:33 again? Seek ye first the kingdom of God. Nakakalungkot, yung mga kapwa mo na nag-grow sa Sunday school, notebook da, amuda amin na kanta, amuda amin na Biblia, maboring da pa yung agdingagan ti preaching, kasi kunada ambok amin digitan, pero tuno actual kakabsat, failure gayam spiritually. So sad. And I speak today, this is a reality, and I pray nga daytoy kakabsat comes to you as a rebuke. Wake up! Another thing, when it comes to work, DJ ko na akong kakabsat, compromise offers, masubok kakabsat. I praise God. Ang deti ka na yung ibagbagat ka, deti, i-magnify ko deti kakabsat. Ti pang-i-praise ka, deti decision na. You know, your maturity, wherever you go, ti maturity yung kakabsat, makita ka deti pa nag-decision mo eh. Urepe kas na natakneng ka ti imatang ti tao, nuha mo yun una ti apot decision mo, you're not matured. You are not really matured. You are still a childish. Kasapulang pelang adamang disciple, mangilawlawag, mangipakaawat, mangi-impress, tapno ma-realize mo, ngayon unam iti Apo, you're not matured. I don't care, uri kasanutak nang ti pa nagkita ti tao, ka, if you are not making right, biblical, spiritual decisions, you have not reached maturity in your Christian life. And very sad that in the church, there are many immature believers. Okay, no si kakat new, nga immature. Ngem no nabayag ka na Kristiyano, immature, hindi ka na asset, liability ka na. Agasam nagdakkel ta anak mo, di na pa'y makatulong aginaw, di na pa'y makatulong aglaba, haang nga asset and liability. No baby ta anak mo, maawatam nga han na makapaginaw, han na makapagluto, han na makapaglaba. Ngam no 10 years old, 15 years old, di pala tumulong aginaw, di pala tumulong agluto, burden deta nga anak. And I say that to you, folks. Kakabsat kay ti Apo, I say this to you. Listen to me carefully. No new believer ka, like our visitors here, we cater to you. Ibagami, dati ti CR tayo, isiran tayo ti Bible. Kaya dapat itong mga bisita natin, may nakatabi dyan na mga matured eh. Nagsishare ng Bible sa kanila eh. Tapos pag uwi, ini-encourage sila, may kantumanon, Oh, dati Talina, somebody should encourage her later on. O, titabayin ko naman to, sister, umay kanto manon, We are praying for you, candidate for baptism ka, You should encourage them. Pero kung ikaw ang tagal ng miyembro, wala ka man lang maitulong, you're not a blessing anymore, you're a burden. Naawatan nyo kausap? So again, in the workplace, there are many temptations, but I praise God for the commitment of this brother. Decision ang ating pinag-uusapan. Brother Ryan, ipakita man tabintar. Ito, hanga deti pa nang i-magnify ko, jay tao kakabsat. Jay prinsipyo kayat ko nga makita. Hanga jay tao. It's not Brother Ryan that I want you to see. It's the principle. It's the principle that makes the man, not the face. Alam nyo naman si Brother Ryan, gwapo. Mas gwapo lang ako konti. Brother Ryan, isang paligo, wag kang kokontra. Ako ang nandito sa pulpit ngayon. Pero you know, what makes the man? It's not the face. It's the principle that he makes, the decisions. I don't know if you are in a situation, if you can make the same decision, nga the prinsipyum nga na Diyosan, prinsipyum nga naggaputi Biblia, nga isuti mangidurun king kang ag-decision. I don't know. But to tell you honestly, at the offer na nga napintas eh. Inoferan isuna ti Ephesians, pagbasaan that London. And then back, he will be what? Head. Isut may isang mga head kakabsat ti Ephesians ti amin nga Ephesians. You know? But before that offer came in, pinagbalin may isuna nga key person coordinator ti Sarat. Sarat pelang among peta bintar idi. Kat kung kailan, kaya ito kung kailan na nag-involve na sa ministry, saka nagdatingan yung parang, Lord, anong gagawin ko? Kasi pag mag-a-abroad ako, iiwan ko na itong ministry.
Pwede naman siyang magrason. Anyway, makapag-minister at tumot sa jay. Dawatan nyo kakabsat. But he came to us for advice. Gusto di ko na ni Preacher Glenn, you know why you are making a lot of spiritual blunders? Nalaing ka nga dumiskarte, amom ti agpag-produce ti kwarta, amom ti mang hondel iti tao, but you are making spiritual blunders. Do you know why? Malayo ka sa pastor mo. You're not consulting. You're not seeking spiritual advice ang naibibigay namin. Sabihin ko sa'yo, nalaing ka man na dumiskarte ti panagbiag, but if you are not seeking advice from your pastor, you're bound to make spiritual failures. Spiritual blunders. You will misplace your priorities. Hindi ka na mag-grow spiritually. Kaya nga, that's what the pastor is here for. Kaya nga nandyan ang pastor. Sabi ng Bible, I'll give you pastors what? To feed you with knowledge. Para mang may knowledge ka. Ni Ian, nalingag tiles. Ni Tito Dante, nalingag welding. Ni Tito Manny, nalingag talon. Pero spiritually, that's what we are here for. Diyak man namutag talon, pero no may panggap ti Christian life, ang pinag-uusapan, hindi naman manut-apit mo eh. Ang pinag-uusapan, nagtatights ka ba? Diyan ako papasok. Hindi naman pinag-uusapan, magaling mag-welding si Tito Dante, ako hindi ko alam. Nagtatights ba siya? Tito Dante, nandiyan ka? Amen. Oh. Hello? Si Brother Ruby, magaling sa negosyo. Mas magaling siya sa akin siguro pagdating sa diskarte. Pero ang tanong, nagtatights ba? Malamang ikaw maganda ang trabaho mo. Mas magaling ka sa akin dyan. Ang tanong ko sa'yo, nagtatights ka ba? Kayong ushers, nagtatights ba kayo? May trabaho kayo eh, test yan eh. Binigyan ka ng job, hindi ka nagbibigay, you fail. You fail. Ushers, nagtatights ba kayo? Kayong nasa AV, nagtatights ba kayo? Damagan nyo man, pasukin, lawag, bagarang. Ask your seatmate, nagtatights ka ba? Wala akong pakialam kahit magaling ka pa sa trabaho mo, magaling ka sa eskwelahan mo, hindi ka nagtatights, you're failing God. You're failing the test. See, nakita nyo mga kapatid? Hello? Still alive? See, I've said much. It's up for you to realize and evaluate yourself today. Bahala ka mag-evaluate sa sarili mo. Sana pagkatapos ng series of lesson na ito, you will be more involved. Why is what, listen, apingahan nga narigat para kan Brother Ryan, nga i-turn down the jeng opportunity. Why? Prinsipyo? Prinsipyo. Anong prinsipyo meron ka? Anong mahalaga sa'yo? Anong influence meron ka? If you are influenced by carnal people, by worldly people, by unbelievers, you will be influenced by their principles and you will make decisions based on that. Hello? So, anyway, I've said much. Mga kapatid, kitaan tayo Kitaan tayo kadi. Nagpipintas ti trabaho nga inted ti apo kada tayo. At dadda kumanga ti kunatayo apo, inikkan nak tinapintas nga trabaho. Tulungan nak nga maaramat nak iti ministry. Number 2, anong di may ikadwa nga kabsat? Nga test. Ano yung pangalawa? Wealth, power, and possession. That's material things. Let me go to number 3, kakabsat. Ta-connect ko. The third, okay? Ang kumaisen ngamin yan ta AV tayo. Listen to this. I-take note yung kakabsat. May ikatlo nga blessing nga mang-test ti pusom kan mang-prove iti character mo, mang-examine ken ka is knowledge, skill, and ability. Knowledge, skill, and ability. Di pa nakaamo blessing because you can do much if you know a lot. Knowledge is power. Skill helps you achieve whatever you want to. Mapicture mo, di panunot mo, di cabinet ka aramidam, you need skill to accomplish it. Yes? Kasi mapicture mo, di cabinet na kahit mong aramidam, no awan skill mo, hamo pagbalin. Uray pagpadasam, agbalingan na rokop. Patungan lang kakabsat iti pusa, matulid. Kasi awan lagdana, so you don't have the skill. Skill is very important. That's why you go to school, to get skill. Para mahasa kayo. And there are many skills. Yung mga courses, those are actually skill sets. Skill in teaching, skill in speaking, skill with the law. We have a lawyer here. Skill in medicine,
Nako, would you give your heart to be operated by a quack doctor? Dedihan na mo ag-opera. Pastora kakabsat, but I would not dare open your heart kat opera. Spiritually, yes. Let's talk. Halika, mag-usap tayo. O-operahin kita spiritually. Pero skill set, nawatan nyo kabsat? And then ability, praise God. Sino kada kayo ti, amom nga da ability, ada kayam nga aramiden. Amin tayo, ada kaya tayong aramiden. Amen? Kasla ko maditi church, naling kang agkanta, amoyo, duwalaan kakabsat, duwalang ti boses ti choir. Soprano kan alto lang. Jay soprano nasa tono, ti alto ala sa tono. Alto yon. Itabeng alto ka. Ang isabi ng alto, ala sa tono. Alto. Kaya pag sinabi niya, pwede ka bang mag-choir, titabeng? Oh, sure. Anong boses mo? Alto ako. Ala sa tono. Pero look, adaupat nga nga kahit ko ibati kada kayo kakabsat. As I talk to you as by brothers in the Lord, bago ko puntahan yan, kaya't ko nga ipakita kada kay ti picture, there are 3 institutions on earth. Ni Apo Diyos tinagapuan na amin. Number 1, family. To take care and nurture life. Kasi without family, kasano nga manurture, kasano agbiag ta baby. So, nagling ni Apo Diyos, inordain natin institution, tap naman nurture iti biag. He ordained the family. Number 2, He ordained the government. Why? Because the government will protect the family. Kaya nga, ang galing nung Psalms 127 Except the Lord build the house, family, they labor in vain that build it. Except the Lord keep the city, government, the watchman waketh but in vain. Di nag-speak at di munisipyo tayo, katugaw ni Mayor Nico, di ti message ko. Kunak, except the Lord build the house, our municipality is composed of families. Except the Lord keep the city, that's what you are here for. You are public servants, government. Your primary duty is to protect the family, to make sure the family is protected, prospering, and peaceful. That's it. That's what the government is for. Kat no awan ni Apo Diyos, 20 family, di agbang build the family, hanakaya nga i-build the family, parenting is difficult, but it will not be difficult if there is God. Same thing with government. Kaya nga, pag inalis mo ang Diyos sa gobyerno, lalagapag ang gobyerno, mawawala ang moral, ado. Kala ko man no karpintero kakabsat, ni Apo Diyos ti agbandar. No hamo in consider ti Diyos agbandar, hamo mapagbalin detar aramidem. No awan ni Apo Diyos, hamo mapagbalin ta pamilyam. No awan ni Apo Diyos ti gobyerno tayo, uray sino nga mangidawluhan na mapagbalin kakabsat. Naawatan nyo? Teko na akon kasla building. I-relate kasi, makipagbanbantayak ba't, umayik ba't sagpaminsan, amok ba't ti agigam martilyo, amok ba't ti agigam ti iso, amok ba't basit, sursurwag nga madama. And you realize, if you're building something, adagmandar Kasla kung matagal ba, gikabil kat galba, ada unaum No hang nga isut, sinurot mo dayjay kakabsat, mapahamo pagbalin na pulos. Uri pa nagtalon, am I right? Hamo mapagbalin tar aramidem kakabsat. You know, iso nga, kung nakadakwada, the government is here. Without God, we cannot do anything. So, God built the family, and then He built the government. So, institutions, ito Amin ang kakabsat. It's either under family, under government. No, adati kumpanyayo, under kat government. Agbayad kat tax No, ubra kat opisina, under government, public official ka, under government ka. I don't care. Nangato ka man, nababa ka man, under ka lata ka digitoy. You are under a family, you are under a government. But you know what? Because God wants spirituality, morality, and relationship with Him, He institutionalized the church. Kaya in-institutionalize na ti church kakabsat. Jesus came down, not only He died on the cross, He built the church. Kaya kung, mga kapatid, ang design ng Diyos, lahat ng families, lahat ng under government, dapat under din sa church. Na hindi lang basta church, dapat tamang church. A church that He has established, a church that He has commissioned.
nga nangibatyan na tibilin nga idinagsubli, di langit, isut mangipatuloy, di at dati puso na nga kayat na nga aramiden nga maipatungpal. And that's what we are. Ikaw, ako, member ka, tayo, hindi mas mahalaga yung trabaho mo kaysa church. Hindi mas mahalaga ang gobyerno kaysa church. Hindi mas mahalaga ang family kaysa church. Mahalaga lahat. Mahalaga lahat. Hindi ko sinasabing walang halaga ito, mga kapatid. Pero itong church natin hanggang langit to. All other relationships are only earthly. You cannot carry it in the next life. Di relasyon mo, ti kasinsin mo, uncle mo, auntie, kabsat mo, hanto nga may carry di langit ay jay. Hello, hello? Deti position mo nga, mayor ka, governor ka, president ka, position mo nga, kapitan, tanod, or kagawad, awantot kas na di langit. Ano masapol niya po Diyos, kapitan, mayor, governor, tanod di langit, kakabsat, no. He has angels. So, ibig sabihin, deti gayang position te itang Christians, deti identity, deti life tayo tirabaw ti dagagakabsat is actually a preparation for heaven. We are here to do the work of God and God established the church. Tapno amin tayo nga Christians, dito iti nga may connect kakabsat, dito iti agbalin nga heartbeat tayo. Kaya wag mong sabihin sa akin na dahil sa trabaho mo, busy ka, hindi ka maka-involve sa church, mali ang mindset mo, kapatid. Alam mo, saved ka, pero nag-iisip kang parang hindi saved. Believer ka, pero ang action mo parang unbeliever ka. Malamang nasa book of life ang pangalan mo, pero NIV ang buhay mo. Hindi KJV. Hindi tama eh. Naunawaan nyo mga kapatid? Ganon kahalaga ang church. Dito natin i-channel ang ating family. Kaya nga, tatakakabsat, pagsasaritaan tayo, knowledge, skill, and ability. Okay, ape nga inikan na katiapo ti resources. Are you with me? Why did God give you the job? Why did God give you knowledge, skill, and ability? Why do you think so? Hindi yung ikaw, hindi yung hang ka, DJ, okay, itong gusto kong gawin sa buhay ko, hindi. Bakit? Ano bang nasa isip ng Diyos? Naintindihan nyo ba? So, knowledge, skill, ability is a blessing from the Lord. But it is a blessing for the Lord if it is used by the Lord Himself. Apat na A. Iwan ko sa inyo to. Nakita yung halaga ti church? So, anyo ko pagkakakabsat nga, masapol na ka ti Apo, i-require na ka ti pastor, busy akong kunam. Nasakit kanya kung nasaksakit ti Apo actually. Huwag mong sasabihin yan, kapatid. Huwag mong sasabihin yan. Ayusin mo ang buhay mo, ayusin mo ang priority mo. Iyon unam ti church. Kaya nga, iniisa-isa ko yan 3 institution para makita nyo how important the church is to God. Pag tinanong mo sa unbeliever, hindi ganun ang flow of priority. Pero sa Diyos, yun ang flow of priority sa Kanya. Naintindihan niyo po ba? Kaya, see the importance of the church. Now, apat na A. Una sa lahat. Letter A. A, letter A. Number 1, acknowledgement. Let me ask you a question. Acknowledge ka di, nga data ability, skill mo, kat naggaputi Apo. Acknowledgement is the first. Kasi once nga naawatam detan kakabsat, api nga ipaidam mo iti Apo nga nang ipabulod ken ka. Pabulod lang yan actually. Pwedeng mawala yan. The soundness of your thinking can be lost any moment from now if God will remove His hand of favor upon you. Pwede mawala yan. Everything is temporary. Galing yan sa Panginoon, ha? So, nung na-realize mo, naggaputi Apo king kadeta, ang kaglas-lastog. Hamo pagpangpangas deta. No, di kat iserbim. Inikan nakaanat serbin na ngayon naging ka, di kamot iserbim. Iserbim. When God gave you a gift, dinisign niya yan sa isip niya, hindi lang para magkapera ka. Nilagay niya ang skill na yan, ang passion na yan,
Hindi lang para magkapera ka, pero para magamit ka niya sa ministry. Magamit ka niya sa kanyang gawain na iniwan ng ating Panginoon. Acknowledgement. Pinahiram. Kaya nga, ang ating prinsipyo, look, let's go back. Ang ating one of our core values. Core values. Ano't core value? Di prinsipyo nga ipatpatag tayo. Ano kakabsat? Stewardship. We are stewards. In reality, technically kakabsat, we don't own anything. We owe everything. Awang bagim eh. Legally speaking, it's under your name. Government yan. Institution of government yan. Tama ba, attorney? Hindi ka naman pwedeng magpatayo sa hindi mo, wala kang dokumento na sa'yo yung lupa. Uhuliin ka. Naintindihan nyo ba, mga kapatid? Unless otherwise, nirentahan mo yan. Institution of government yan. Pero ang ating usapin, church, mga kapatid, Kristiyanong usapin to. Usaping anak ng Diyos, ligtas, may relasyon sa Panginoon. So ano, pagdating sa Diyos, pagdating sa ating relasyon sa Kanya, anong ibig sabihin? That ability, knowledge mo, skill mo, pinahiram ng Diyos sa iyo yan. We're stewards. Are you with me? Oh, eto ngayon yan. So, nakita tayo the acknowledgement. Pangalawa, appreciation. The appreciation, kakabsat, thankful ka ti Apo. It comes from the mind na, Lord, I know I don't deserve this. Thank you for giving me this. Amo paglasog, dahil talaing mo. Agyamang ka iti Apo, ta inikan na ka. Kat appreciaram ti Apo, ta inted naking katikasta nga talong gading. Are you thankful to the Lord for giving you that skill? Nung nalaing ka nga agsarita, kakabsat, thankful ka ti Apo, Lord, thank you for giving me this skill. Hindi mo alam, maraming naiinggit sa'yo. Maraming nagsasana all. Sana ganun ako kagaling magsalita. Hello? Sana ganun ako kagaling mag-design. Sana ganun ako kagaling gumawa. Sana ganun ako galing kumanta. Alam mo, pag kumakanta ang choir dito, hindi nag-amen si Tita Beng eh. Nagsasana all eh. Nag-amen ka ba, Tita Beng? Amen. Pero nagsasana all din. Oh. Pero siguro kay Tita Beng sabi niya, kung hindi man ako marunong kumanta, marunong naman ako maglinis. O, kaya dito. You see? Skill. Naawatan niyo kapsat? Pinapaunawa ko sa inyo ang tamang mindset. Marami ang mga Christians, ti may nga dakkel nga rason, no apay nga mapakinabangan na katatrabaho, ngam awam pulos pakinabang ti church king ka, han na husto ta panunot mo. Ti kunak manen, save ka, ngam ti behavior mo, kas kala unsaved. You don't expect the unsaved to come and help the church? Do you expect the unbelievers to come and win souls? Sila nga ang magpe-persecute sa atin eh. Kung meron tayong ginagawa para sa Panginoon, sila yung magiging disturbance. Sila yung gagamitin ng dyablo para mahinder ang gawain ng Panginoon. Wala pa akong nakitang church na walang oppositionist. Laging meron. Kung nasa ng church, laging may kalaban, mga kapatid. Oh, kaya kung ikaw, you are not for the church, where are you? Hello? Okay? So, that's the second. Anat umuna nga A? Naggaputi apo deta kapsat. Number 2, thank God you have it. Hello? Okay. Number 3, mga kapatid, availability. The third is availability. Uray at the skill mo, at the ability, if you don't make yourself available, you're not doing God an honor. You're not honoring God. You're only mapadayawam ti tao, mapadayawam ta boss mo, mapadayawam ti gagayem mo, di ka na mapadayawam ti Apo. Hello? Alin ba ang worship? Ano bang worship? Anong definition mo ng worship? You know what is the definition of worship? Worship ko na yun. Ano't definition ti worship? Ti definition ti worship, nagkaputi doang a word. Worth and ship. Worth means mahalaga, value, pateg. Ship, that's where you get fellowship. Ano pa eh? Ship.
relationship. It involves being together. Hello? So, no napatpatag ti Apo, king kangam ti siyasin numan, nalaka nga decision ti priority. Haang nga ti Apo i-adjust mo. Kung baga kakabsat, example, no ad 100 pesos mo, ti pag-adjustem, haang nga di tithes mo, given yun. Kung tama ang puso mo, given yan. Halimbawa, kung meron kang 10,000, yung 1,000 ay tithe mo sa Panginoon, hindi yung 1,000 ang ina-adjust mo dun eh. Para lang mapagbalin mo, needs mo, tibalay. Hindi mo ina-adjust ang 1,000 para lang mapagbalin mo, DJ kasapulam. Hindi eh. Kung may pananampalataya ka, kung mahal mo ang Diyos, kung matindi ang appreciation mo sa Diyos, yung tithe, hindi mo yan binabawasan. Ang ina-adjust mo talaga, mga kapatid, yung natitira, papaano mo pinagkakasya. Hindi yung pinagkasya mo na lang, anong tawag dito? Inatupag mo, inisip mo muna lahat ng needs mo, kat dyan na bate, isot intad mo ka na po Diyos. That's not worship. Pero alam mo, hindi lang sa pera nagiging totoo, pati sa time, maraming members, ganyan tayo mga kapatid, nakakahiya, nakakalungkot. Hindi ba? Oh, may sweldo ka, 10,000? Hindi yung, teka, unahin ko muna yung, halimbawa sa aming family, okay, pang diaper, pang gatas, pang grocery, pambili ng downy, pambili ng mantika, ginisa mix, nor cubes, betsin, ako nakadunga klase ti pag-ricado maya anib. Okay? Lahat na, 5 spices. Inisip mo muna lahat yung mga needs na yon. Idi ada na bati, apo, dito iti paragan ka. Is that worship? You know what you are doing? You're showing your heart. Pinapakita mo kung anong puso meron ka sa Panginoon, kapatid. Yung wala kang involvement sa church, tapos sabi mo, busy ka, pinapakita mo lang kung anong puso meron ka sa Diyos. You're failing the test. Hello, mga kapatid? Hindi ba, alam mo ang tama? Ano ang tama? Ano ang tama? Okay, may 10,000 ka. Marami kang needs. Kuna na di panunot mo. Pero teka, bago niyan, ito muna, 1,000 sa Panginoon. Lord, solve na yung para sa'yo. Ito naman ang aking ibabudget, 9,000. So dapat king kaapo ko na, Sunday para kin ka, Wednesday para kin ka, Sabado yung nagtumulong church. The rest, i-budget ko ti family, i-budget ko ti work. Ganon! Ganon dapat. Ulitin ko ha. Apo ti Domingo para kin ka, Wednesday night para kin ka, Sabado inak mo tumulong jay church. Urita lang magipagdalos, magipagpakni. The rest of the hours, Lord, para mo tan apo ka DJ family, ti trabaho ka no, dapat tempo para ti friends. Amom no apay nga mayaw awang ka because you are not living up to the right priority. So nga mayaw awan tayo, mayaw awan ti anak tayo, mayaw awan ti asawa tayo because sa balit agman-mandar ti biyag tayo. Hantay mapagbalbalin ti Christian life tayo kakabsat. Hantay mapagbalbalin ti testimonyo tayo. Hanapulos agbalin ka blessing ti biyag tayo. Apay, sa balit ti agmandar. Oh. Maliwanag po ba? That's number 3. Number 4. Pang-apat na A. Okay? Kaya magiging A4 ka na. Accountability. Accountability. Whether you like it or not, we all are being audited. We will be audited. We will give account. Hello? No anak na katiapo, you're going to heaven, what happens? You will be audited in heaven. Baliwanag ang sabi ng Romans 14:12. Romans 14:12. So then, every one of us shall give account of himself to God. Look at that. Every one of us. Kausap niya dyan, mga saved, mga anak ng Diyos, mga tumanggap kay Kristo. Pinaalala niya sa kanila, mga kapatid, alalahanin niyo ha, magbibigay sulit ka sa Diyos ha. Hindi issue dito yung marami kang talents, wala kang talents. Ang issue dito, pinagamit mo ba yan?
sa Panginoon. Doon ako nagagalit na pastor, pagka kayo mga young people, alam kong may talent ka, hindi ka tumutulong, magagalit ako eh. Pagsasabihan kita. At huwag kang masasaktan pag pinagsasabihan kita. Dapat lang na pagsabihan ka kasi mali ang priority mo. Oh. Ibabalik ko sa iyo tong 4 na to. Number 1, sinong nagbigay ng talent mo? Number 2, thankful ka ba sa Panginoon? Alam mo ba na hiniram mo yan sa Diyos? Number 3, are you available? Making yourself available. Number 4, do you realize, kung ako ngayon, pinagsasabihan kita, mas matindi sa langit, pagsasabihan ka ng Diyos. Ako, servant lang ako ng Panginoon dito para pagsabihan ka eh. That's my duty, pagsabihan kayo. Kaya mga kapatid, pag pinagsabihan ko kayo, huwag kayong magagalit, masasaktan kayo, oo, pero huwag kayong magtatampo. Huwag kayong magtatampo. Trabaho ko to. Pagsabihan kayo. Bibliang hawak ko eh. Ang judge, kahit masakit, pakinggan, noong tao na siya ang guilty, kailangan niyang sabihin. Tama ba? Kailangan niyang sabihin. Eh kahit kapag yan nakakabsat no guilty, kailangan niyang sabihin. Ako din ganon. Servant ng Panginoon. Accountability. Una, accountable kayo sa pastor. Bakit? Kasi accountable ako sa Panginoon para sa inyo. So I have to monitor, I have to evaluate. Nasaan ka nung linggo, Brad? Huwag kayong masasaktan, huwag kayong magtatampo pag tinatanong ko yung ganun. Napanam di Domingo, Brad, apiawang ka. Wednesday, yan yo. Halimbawa, Wednesday, bigla kitang naisip, tatawagan kita. Nasaan ka? Wala ka rito. Alam mo, nung sintonado na puso mo, tapos ang tingin mo, mas mataas ka na sa pastor, magtatampo ka talaga. Si pastor, ano bang akala niya sa akin? Busy ako ganito, ang dami kong trabaho, hindi niya ba alam yun? Eh kapatid, kahit gaano ka ka-busy, alam mo yung priority mo. Alam mo, mablesan na ka, digidi ka kabsat di Hawaii. Ado pa yun, i-close ko, tuloy ko to. Mablesan na ka kabsat. Kasi, ni Erwin, titrabaho na para sa pang aeroplano. Di airport. Airport, titrabaho na para sa pang aeroplano. Eh, alam mo, parang pulis, parang bombero, di ba? Parang doktor. May time talaga na Sunday, you have to go eh. You have to go work. Oh, titrabaho ni Erwin, para luto ti kanan ti pasahero. Oh, so para luto ti kanan ti pasahero, gaya. Ti aeroplano. May isang Sunday na talagang amunti ko nana, ito, no healthy ta panunot mo a Kristiyano, kasti kang agrason eh. Kasti ti rason mo eh. Kunana. Brother, kunana kini Preacher Glenn. Naliday. Jack mako my church ita eh. Pambira. Kasi kasapulan ako, but I will join sa live. Nasakit jay Rick na nangahan na makapan, makigimo. Gaputa, i-require nga unavoidable eh. Talaga kailangan at mapanjay trabaho at anang arod kakabsat. Amom no usto ti mindset mo, ganun ang mararamdaman mo. Pero kung tinawagan ka ng pastor sa araw ng linggo, nasaan kayo kapatid? Tita, nasaan ka? Tito, nasaan ka? Brad, napanan nyo? Tapos mamasamain ng loob mo yon. Madita puso. Wrong mindset. Dapat nga magpasalamat ka, hinanap ka ng pastor eh. Naawatan niyo kakabsat? Dapat nga, thankful ka kung nalagipnap ni pastor. He cares for me. Bakit kita, naalala ako ni pastor. Ibig sabihin, talagang iniisip niya rin ako. Kahit papaano, naiisip ako ni pastor. Wala ako sa church. Pregayang papaanawa ak malagip na klata. Ay, siyempre, api nga malipatam ti papaanawa. Hello mga kapatid. Ang dami nating napag-usapan ngayon. But it's between you and the Lord. Get right with God. Get right with God. Sayang digiti blessings tayo no datay nga members hantay ammo ti agserbi nga na estilo ti Apo. Baka ko nanto ti Apo, o inikang kay ti building yo, talawag, nagpintas na kapilyata yung kakabsat.
Inati da kami ta, aircon kayo, at iwan da kayo ito na sumarusaro daw. Amen, lawag. Nagpintas na kapilya tayo. Ngam no makita ti apong hanan na estilo, ti panang ipatag tayo, trabaho ti apo di talawag. Di kita soul winning tayo, di kita new believers nga ma-follow up. Di kita gamit tayo dita, nohan nyo among ipatag kakabsat. Baka ti apo, di parable of the talents ko na bawiin na ito na sa balin iti other blessings. Hello, lawag. Lawag. Da kayo amin nga men, tumulong kayo kakabsat. Hanggang agbalbalin nga passive dita nga kasla-attender lang. Amen? Oo. Awanak dita, iso nga chance yung ag-rise. What do you call that in English? Live up? Rise? Di absence ko nga senior pastor dita, physically, opportunity yung agtakder kakabsat, nga mangi-represent kanyak nga pastor. Nga mang-encourage ka di kita kakabsat, di kita new believers, mangkita ka di kita needs, mang-maintain ta building tayo. Bago kayo nga agawid, pangaasin nyo talawlawan nyo mampelang takapilyatay dita. At dadamang Ryan, yes, but this is a cooperative effort. Ngay kitan ta CR, kitan nyo ta sango, kitan nyo kabsat, o damakita yung nga kailangan ma-improve, let me know. Pastor, masapul tayo pa, iti may sapay nga aircon. Ala, kakabsat, ikararag tayo. Handa na rigat, di kita nga pagsasaritaan. Pastor, masapul mi pa dito, iti, hanapin kasapulan nyo. At ako ma-foam na dito, pagtugawan mi. Ala, kakabsat. Anyo nga pagkadanagan, unaantay pela nga ikanti tugaw nga foam dito. Kas tay tugaw dito, kastan tumalat tugaw yun, talawag. Amen. Tapno kas kay tulat agbuybuyat pagsinyan. Nakomportable kay agtugaw. Hambang kakabsat, trabaho ti apo, trabaho tayo amin. I-contribute tayo ka, di kita talent tayo, di kita skill tayo, ability tayo. Naungat ti patriarch tayo kakabsat. Yes, nga hanga iso kuma, itikas na pagalumi iman, di kita tayo, nga hanyo iyo preser ti bagbagiyo, ti maitulong yo. Nung amin, ada ni Pastor John dito, yung napanandan. Ada JCR, aglimlim, ada J Kitchen, nalaklakakat ti maungtan. Nalaklaka aya iti sikat pagdasalan taungot na. Imbes nga ti porman ti kaungot na kakabsat, kaputa sikat nagkamalid jay, sikat na pananaamin na. Kaya Rohel, pero uray na ungat, agyaman tayo, awan kasting agbali na ministry, no hanga na tibker ti leadership. You all know that? No weak ti leadership kakabsat, makita ang flimsy. Awan mangyari kakabsat, kailangan ti strong leadership. Anywhere, sa pamilya, sa gobyerno, strong leadership. Awan mangyari, no, awan han strong. Kaya sa praise God, meron tayong strong leadership. Han isot gapo na nga, anak bapan, maungtan at tupay. Agyaman ka, lumaungtan ka, kasi nag-improve ka. Kaya nga amoy tinagpintas nga pag-trainingan dito church. Ma-training ka nga mong ungtan ng tapno to, nagubra ko, yung ungtan na katabos mo, anong napasama ka? Nabibinag kantaon. Naim yung kantot ungtan. Sige po, sa gungot kalata. Nakarkaro pa ni Pastor May nga gungot. Nung ungot ni Pastor May. Hello? Ipatagtay ka diti trabaho ti Apo. Ada talents yo, kakabsat, agtitinulong tayo. Hami makita amin, hami maaramid amin. Deti patriarchs, celebration damdama, team effort dito. Adda kay to jay tala agbuya mangan ti ubrata yung adu ti tattao nga involved dita. Tatang after this, mapanport ilokan dyan, di kita itaduma, pandagbistin, bagkatanda, kayo nga nakadakdak, ipandabjay kakabsa. Iplastar da amin na. Tilaw ko kato, sumrek tayo, agtugaw, agreklamo tayo tubay, nagpasitiin na po. Kaanang arod ko 300 ta share mo. No 660 tayo, bayad mo kat iso siguro, panayo na. Hanabali kakabsat, nai-order yung mo lang pa, nalipatak di rabi eh. Duwa nga lechon kakabsat, native, kan native cool. Pilay de mesa, native cool. Kakabsat, enjoyin tayo ti panagserbi tayo ti apo diti rabaw ti daga. Awan tot kastoy di langitan. Enjoyin tayo. Mindset lang yan. Maybe today, the Lord will come for me. Kantahan tayo kakabsat, tumakder tayo. No alam na ka ti apo itan, ready kan nga to give account to the Lord. Let's enjoy the ministry. No ado, listen to me now. Deti kung dawi ko mangibaga, ding ganda.
No aduman kada kayo tinaong-ungtan, napaspasaktan kakabsat, gapo ka digiti pan nakakurihir kanda dumapay. Ala, hanag ag-apologize digiti prinsipyo nga isurusuro mi. Ngam no, tidating na kada kayo na sakit kakabsat. Ala, agkikinaawatan tayo. Taadipon na kam iti apo. Ti importante kakabsat, di prinsipyo nga ibagbagami, we don't apologize. Hang kami nga ag-apologize, nga isurusuro mi digiti nga prinsipyo kada kayo. Pagimbagan nyo man lang eh. Pagimbagan ti church tayo. Okay? Let's sing that song. Every head be bowed, every eye be closed. Lord, thank you so much. Pagkaunan na kam, digiti ado nga pagkurkurangan meging ka. Madaydayaw ka, Apo, kada iti mensahe. Apo, with greater blessings comes greater accountability. To whom much is given, much is required. May we never forget that we are only stewards. Hami pagpanakil, digiti inted mo kada kami. Dapat, Apo, pagserbimi, digiti inted mo kada kami. Han ko mga tirason may busy at, adut papanak, masadutak, nasulitak, naunget ni pastor, isudat makabalin. Apo, hang ko mga kasdi di pa nagrasrason mi Apo. Ti puso mi kumakat willing, paaramat. Hanga da kami ti adad nga makasapol, Apo, iti ministry. Hanga ti ministry makasapol kada kami. Da kami ti dapat nga makarik na nga kasapulan mi ti agserbiging ka, Apo. Tanuham mi kayat, ti ministry, adalat na mabalin mo nga usarin nga sa bali, Apo. Ngam da kami ti mapukawan. So help us, Lord. In Jesus' name, amen.